Ito na ang mga kasama namin. Okay. Saan ako? Rico. Good morning po! Hello! Sorry, late ako. Good morning po. Ito yung mga kasama namin, no? Mga teachers. Okay. Sige, akyat na ako. Sorry po, late ako. Yung mga kasama namin napuyat daw kagabi. Parang yung mga senior yan. Then take the next left. Ito yung boss kong katabi ko. Sabi niya, sir, may nangyari, no? Siyempre. Yan ang resulta ng honeymoon tea. Nag-honeymoon tea. Tao nung yan, tita. Ipakilala mo yung ano. Si Sir Francis, dating chief engineer ng barko. Siya may-ari nitong sasakyan namin. Napakagandang sasakyan. Hindi ko kinuha ang plate number, sir. Mahirap na. Ayun, commander niya. Si Madam Juliet, si Madam Sabrina. Lahat ito mga mga retired teachers itong nasa likuran ko. Yan, papunta kami ngayon ng Manawag. Magsisimba kami. From there, punta kaming saan ba ito? Binmaley sa birthday. Hey ma, kaway, kaway. Dito na kami sa Manawag. Kaka-jingle lang ni Sir. sa tabi-tabi lang. Sa tabi-tabi lang. Okay, pupunta na kami sa simbahan. Iniwanan na kami ng mga kasama namin. Okay. Pwede naman.
Nandito na kami sa may birthday, nasa Binmaley kami. Ito. Kaya utang-utang kami. Change mood muna tayo, wala munang kantahan. Makipagbukasyon muna. Happy birthday! Nandito kami sa Binmaley, Pangasinan. Birthday ng best friend ko. Ayun na nga. Mag-ayos natin ang